Good morning, guys! Today is, what is today? Friday! And the last day of school! Ayan, ready na sila. Going to Adelaide. Yes, hindi ko na mag-isa yung punta ko ng Adelaide to watch Neo tomorrow. So, ako lang, hinintay ko lang si Kylie para pick upin niya ako dito, tapos ida-drop off niya ako sa bus. And we're coming home early. Yeah, so last day of school nila. And then, pag alis ko, in 5 minutes, sila naman yung aalis. Hintayin lang nila yung anak ni Tommy, yung kapitbahay namin. So, sabay-sabay sila mag-walk doon sa school bus. So, yeah. Sinintay ko na lang si Kylie. Ako na talaga yung magbabas. Alright. First time ko itong gagawin. Mag-spray tayo ng perfume. Ito yung Versace. Alright, Baba? Yeah. What's that? Kaya naka-ano sila? Naka-casual? No, well, it's favorite team color dash casual. Yeah, for footy, right? Yeah. So Yeah. I'm just wearing my Demons jumper. Demons jumper from? Yeah, yan yung team dito sa Portmark. Okay, hintayin ko lang si Kylie. So, ito yung luggage ko. And si Sak and Kuya, yan yung kanilang casual. Si Kuya, alam niyo naman si Kuya. Hindi siya nag-join sa mga ganyan-ganyan. Naka-uniform lang siya. Si Sak, naka-Portmark, footy. Guys, dito na pala ako. Ayan na yung aking friend, si Kylie. Siya yung magda-drop off sa akin sa bus. Is that the bus? Yeah. Yeah, and dito na yung bus. 8:20. No entry. Oh my God. It's alright, I'll go up. Alright. Ayan na. So, good luck to me, Kylie. First time. Oh, he's praising that boy. 6.5 hours. Yeah. So, drop off na tayo ni Kylie. Ayan yung bus natin. Papuntang Adelaide. First time ko magbabas papuntang Adelaide. So, hindi pa siya ready. Hi! Yeah, where are we heading to? So, ito pala yung number ng aking luggage. Nandun na siya. Hindi na ganyan ni Kuya. And hindi pa tayo makaakyat kasi sarado pa yung bus. And yung ibang passengers nandito. And ayan. Pwede tayong pumasok. Doon na yung luggage natin. Tayo sa loob. Kunawara na kami. Malayo-layo ba tayo, guys? Stop tayo dito sa Narracot kasi meron tayong mga pipick upin din ng mga pasahero. Ayan yung may dalawa dyan and meron pa dyan sa kabila. Hindi pa kasi ito puno, guys. Sabi niya may 21 pa kaming pipick upin. So ayan, wala pa akong katabi. Sana wala tayong katabi the whole time. Naiihina ako. Hindi ko alam kung saan ang next stop namin ng may toilet. Complaining of having hot food is probably not a bad idea to go and order it straight away before you have a smoke, go to the toilet or anything else. As the time does disappear pretty quick. Pagkain ako ng chicken, sakit, tinulong. Toilets will be located on the left-hand end of the building. Hirap umihi na walang sabitan ng bag. Hinihingal ako. Umihi lang tayo, hiningal ako. Walang sabitan ng bag. Dito tayo sa Kit, pero hindi doon sa chicken na kasi ako bumibili ng chicken. Pag nag-stop tayo sa Kit, iba to. Yung na-stopan namin. So, tingin tayo kung mga kain natin dito. Ayan yung food nila. Andun yung bus natin. May time lang kami. Siguro mga 10 to 15 minutes. Hinintay ko lang yung chips. Una ako dito. Ang taga ng... Ayan na. Sasabihin ko pa lang sana ang taga. So, in order ko small chips with gravy. Parang ang laki naman nito. Diyos ko, ang dami. Hindi natin ito mauubos. Tapos meron akong chicken. Diyos ko, ako na talaga. Si Alisa na yung aking mga kasama, guys. Ayan yung nabawas. Hindi masyadong nabawasan. Siguro less than, wala nga 10 yung nakain kong chips. But yeah, tapos na tayo kasi alis na yung bus.
Doon na sila. Meron din siyang pinick up dito. Delay na pala tayo. Mag-spray lang ako nitong flowers. Thank you! Dito na tayo sa Adelaide. Ayan. Ito yung bus terminal nila, yung waiting area nila, yung Adelaide Central Bus Station. And hinihintay ko si Mers. Si Mers yung kikitain natin dito. Andito rin sila sa city. So, wait ko lang siya. Ang ganda ng weather dito, guys. Tingnan nyo. May sun, tapos hindi ganun kalamig. Sa amin, Diyos ko, winter na winter pa din. Late night shopping sa Happy birthday! Welcome to City! 2 nights pala, 2 nights. Oh, 2 nights. Kaya nga, 2 nights ako. Natin for today. Mamaya, ikwento ko sa inyo kasi bigla lang sa mga zil. Kaya nga. Dito ka na pa massage? Hindi. Sarap. Alright. Dito tayo. Binook tayo ni Sisi dito sa Hilton Adelaide. Biglaan. Biglaan na booking niya sa akin dito. Ako, hindi ko alam, nakabook pala ako sa Hilton. Oh, diba? Anong weather? 26 nga bukas, pero percent chance. Rain. Dito na tayo. 7th floor tayo, guys. Okay. Thank you. Happy birthday and Merry Christmas. Wala kasi akong paper bag. Pero hindi siya yung foundation. May Ano to? SPF 50. Pero itry mo pa. Ay, hindi. Ano, pump. Yan sa mata mo. Magugustuhan mo yan. Frame. Oh, tapos may roll siya. And then ito, Luminous. Maganda yan. ano naman to? Spray? No. Cream. After mong lahat malagay yung skincare mo, yan yung ilast Ito mo. yung last. Okay, I'll try that. Yeah, yan. Thank you. Ito. Gustong-gusto ko yan. Ito yung eye cream. Oh, kasi mayroon siyang yung mercury na bilog. Oh. Para kasi nga yung mata mo, 'di ba? Para ma-massage mo. Oo. May problema kasi siya sa mata. Kaya sabi ko, ay, alam ko ibibigay sa kanya. Ayaw talaga ako pa-eyelash na eh. Ate, come on. Nandiyan si Ate Harley. Ate Harley, come on. Ate, let's go. Ang ganda ng dress niya, oh. Come on, Ate, let's go. We're gonna go to your hotel. Let's go. Oh, come on. Let's go. You're going. Pasok tayo sa Marriott, guys. Ito, bago tong hotel. 3 weeks lang. Kabubukas dito, di ba? Okay na kami dito last night. Dito siya mga Ayan. Ganda ng lobby nila. Ang ganda ng pa-art nila, ha? No? Aesthetic, no? Shopping na kami guys. Shopping lang. Nag-change pala ako. Nag-change. Anong oras pala? Anong oras? Ano pala? Alas 4. Ay, alas 4 pala. So, may time pa kayo mga... Alas 9 pang Oo. So, medyo matagal yung... we're the shopping today. Matagal na magsasarang shop. Gusto ko puntahan yung seat. Kasi nga yung... Yes. Kanina eh. Ang ganda. Ayan, nice din. Parang Zara lang. Meron akong ganitong may ganito akong skirt. Tayo sa Mecca. May maganda silang press powder na Gusto kong itry sana yung cushion. ito yung lipstick ko na kukunin natin kay Charlotte. Ruby Blur. Thank you. Kaya happy birthday. Thank you. Pang Coldplay daw namin. Ngayon magni-Neo kami, di ba? Itry mo din. Diyos ko, Lord. Tamad pa naman ako mag-try. Size 10. Wala ka $100 lang. Wala ka na sanang size. Wala na kasi nga, laki ko na eh. diba? Size 10. Ay, size 6. Wala. Ang sexy naman yan. May sa'yo yan, 10 ako. Hindi nga eh. Hindi? Mahaba? Ay, shit. Mahaba. Kung mahaba, halos magkapareho lang tayo. Kunti lang ang lamang ko sa'yo. Yung haba lang nga eh. Wala kaming nakita doon. Dito tayo sa H&M. Ako din. May ganang problema ko. Wala akong paglalagyan. Ako din. Ilan ang na-declutter ko. Ang ganda ng puff. Pero ang dami rin ng white eh. Oh, ang ganda nito. Akaso hindi ko gusto ang print. Ang pangan ng print. Thank you. Hi, how are you today? Dito tayo sa Hackett. Mga second hand to, guys. Tingnan mo, bili ka na lang ng brand new. Kasi magkano na brand? 10,000 Na 10 mahigit. Oh. Pasok tayo sa Apple. Ang camera niya na, kahit Sharp sa video, na? sharp na. Diba? Tingnan. Hindi katulad dito ma. Dito, Sige malabo. tingnan nga natin. Malabo. Oh, ano nga? Wait.
sa pa. sharp Yan. na. Patingin. Wait. Oh, sharp na, Sharp diba? na. Ayaw nga. So, yung 0.5 na Tapos to. clear pa siya, no? Yeah. So, pwede ka na mag-vlog. Oh, din yun talaga nga. doon. Mas maganda yung camera niya. Ang daming tao dito sa Apple. Okay, labas tayo. Pasok tayo sa seed. Ay, ang cute. Para kay Ate Holly ba? Bago na naman. Bago na naman. Hindi na yung sa... Hindi, eto. Ang cute naman ito. Ito. Meron? Ganda nito. Kasi size 8 din naman siya eh. So, 8 years old. Yan yung binili ko. Kuha ako. May purple din. Dito kami sa Nude Lucy naman tayo. Ganito. Ang ganda yung pants na nabili ko. Ang haba sa akin. Parang ganito lang din siya. Dito tayo sa Kukay. Kukay. Okay lang lang to guys. Joke lang. Kukay talaga siya. Ang ganda ng kulay yan. Sis, hindi ko alam kung anong oras na pa. 5:30. 5:30? Yeah. Ganda ng sunset. Magsa-sunset daw siya. Mag-sunset tayo guys. Kasi sunset sa birthday ko. Kaya nga birthday niya eh. Pwede makita sa akin ang layo eh. Hindi makita. Talo ka sa akin. Sa akin makikita to. Ito na yung mga na shopping. Hindi to para sa akin. And then ito dito Hindi pa para sa akin. Tsaka pa ang bakit sisi doon. Ay, ang cute na guys! Tingnan mo. Ako tayo. Pero ayaw ni Merce. Ako lang. Thank you! Parang ano to? Para naman tong ano? Yung... Strawberry? bilang kasi meron. Okay na tayo? Dito pala kami guys sa ano, Cleo Cafe. Nandito yung mag-aama. Oh. Pero alis na din sila. Padala na namin yung mga pamilya namin. Yung, sana tayo. May kumakanta na ng Pasko dito guys. Oh. Gabi na. Ito kami dyan guys sa taas sa Sky City. Ha? Naubos ko na yung coco. Busog ako sa coco. Pero magdi-dinner kami yan. Tinapon niya na. Tinapon ko na yung coco. Alam, mabon? Hindi. Baka laway ko yun. Ay, yeah, a little bit. Mabon? Oo, ayan o. Kita mo. Masaya na talaga. Wala. Blessing daw yan. Kanina. Baka miss lang yun. Baka miss lang. Oo, baka miss lang. Kasi may pa-fountain doon. Miss lang kasi papunta Ayan, dito i-video yung mo ano. agad na dito. Ay, tinan mo yan ah. Sky City. Ay, ang cute. Oo nga, no. Yun nga. Parang Singapore turban niya. Okay. Buti hindi pa Pasko yung ano nila ngayon. Kami guys sa restaurant ni Madam Hanoi. Madam Hanoi kami guys. Nagwala na kami. Ayan, baoban. Meron na. Chili yan. Chili. Alin ang chili? Sauce niya ka. Ang laki ng rice mo sis. Ayan yung ulam niya. Scallops. Ako, eto ako. Kaya ate parang kasi mag-order ng rice to. Kaya nga appetizer na tapos may rice. Mayroon pa ako yung soup na pa. Panin. Nagigap ka na? Ito yung order ko na ano, ano nga to? Pa? Yeah, mini pa. Beef pa. Ayan, mini beef pa. Ang cute! Ang mini happy birthday. Happy birthday to you. Ayan na. Tingnan mo, ulam niya. Yung appetizer, yung ulam niya sa rice. So nag-order kami ng ribs kasi natawa siguro si ate. Natawa niya sa ano. Kita yun na in-order ko. Yun na in-order eh. Try mo guys. Magugustuhan mo. Gusto mo maanghang, di ba? Oo, mahanda. Kaya kanina yung kinain mo. Tapos, di ba? Masarap po pang after natin. Ano tayo tip? Oo, nandito po. Tapos after natin uminom, punta tayo in-order natin. Pwede tayo ulit. Diba? Ang sarap niya. Sarap. Tapos hindi siya maala. Ang sarap nito guys. Ang sarap ng mini pot. Sarap. Ang cute naman ito. Ang sarap parang sa Japanese na mini pot ng soup. Dito lang din. Handal kasi yung cute ng ano gumagano. Ang sarap sa kanin. Ang sabaw. Gusto mo lang mandamay na nakalagay ka sa appetizer. Ang sarap ka na. Ang sarap talaga ng salad. Pero kahit salad
ganito kakapal. Meron, pero Hindi ganito kakapal. Manipis. ang sarap din. Uy, masarap. Kasi yung papaya niya, sour and sarap. Parang siyang atsarang hindi matamis. Sarap. Ayun, may taba. Sarap. Hindi siya nakakaumay. Kasi usually nakakaumay ang ganyan. Diba? No? May masarap yung mga siniserve dito. Ah, ito? Meron ba? O everyone? Wala rin sinasabi. Uy! Hindi ako nagtaba. Hindi ako. Basta sa kami. Tayo na lang. Kaya ba itong mga to? Tayo lang siya mag-celebrate ng birthday. Tayo lang yung available. Tayo lang available. Dapat hindi siya matabang yun sila. Okay, meron tayo ditong beef ribs na walang buto. Tapos may mango on the side. Parang ang sarap naman. We want chili. Thank you. Dito na pala kami sa district. May pa-live bun. Alive ban sila dyan. Ayan, may pa-live bun sila. So district to, no? District lang siya. So, ano, nasa third floor na ba tayo? Sa casino pa rin siya, di ba? Part na, lahat naman sa part ng casino. So, nasa casino pa rin kami. Pero dito tayo sa district kasi may pa-live bun. Order tayo dito sa kanilang bar. So, ito yung kinuha ko, yung gin and soda. Yung kay Mers, yung kinuha ko sa kanya is apple cider. Okay. Cheers. Happy birthday. Ah, mabango. Sarap. Sarap. Masarap to, guys. Story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones to be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Friends say that time's running. Yung band, meron pang ano yan? Ha? Ano ba yung band? Meron pa silang second set. May second set. So,
rooming Yeah. muna kami dito sa kasi. Punta Punta tayo muna na kami sa rooftop bar. sa rooftop bar. Sa Sky City? Yeah, Soul Bar. Soul Bar. S-O-L. S-O-L, Soul Bar. Ayan, 9 bar. So talaga, so hanggang 9 lang talaga siya. Kasi Yeah. nasa pinakataas na siya. Pinakataas na siya. Anong oras na daw? 11 na? Mag-11 Mag-11. Mag-11 11 na. 11 na? Ah, no, not yet. Ayan, malapit na. Malamig na. Ito na yung rooftop. Diyos ko Lord, ayoko yung ano. Tahimik kayo. Kaya nga, walang ganap. Malamig kasi. Gusto ko paupo dito, huwag na. Tingin na lang muna tayo. Malamig. Matas, ano nga tayo, hindi man tayo makainom kasi ang lamig. Lang tayo sa under. Balik kami dito sa district. King of that what you said. I gotta tear my wall apart. It's the only Nag-CR lang kami dito. And, ang birthday niya ay patapos na soon. Ilang minutes na lang. Ilang minutes na lang tapos ng birthday niya. Okay na. Pupunta ng Oh, lamig. Party pa more. Nawawala sis. Ay, nawawala. Ayan. Thank you. Ay, cute. Oh, pwede pala silang video. Oh, natakot ka. Pwede. Another bar. Di pa pala tapos yung birthday niya. Ang puno din dito, no? Ay, puno. Underground na pala tayo, sis. Wala ba ditong ano, away? Wala. way to start to let you when it's over. I will see what I've done, letting go too soon. Oh, I'll be stronger if you just step right in, 'cause I need a start to let you in. Cheers! Happy birthday! Okay, tapos na ka dito mag-bar hopping. Makain na kami. Kaya na kami mag-alas dos na ba? Mag-alas dos na. Ayun lang yung McDonald's. Nakakatakot. May mga kasama ka naman dun. Oh my God, nakakatakot naman dito. Kami na lang naglalakad. Mag-aalas dos na. May kasama. Yeah, di ba? Kahit sa likod wala. Nandito na ako. Nandiyan na yung hotel niya. Ako doon Ah, pa. doon ka pa. Mag-ano pa ba ako? Tatawid pa ba ako? Ito pa isa pang traffic light. Doon, straight na lang, di ba? Oh, ayun na yung mga puno. So, magtatawid ka din naman. Ha? Ay, hindi. Dito ka na pala. Ayan na pala yung hotel. Lasing yan. Ayun na pala, oh. Wala na ba yung makakainan? Good Bye night. guys. Diyan na siya. Ako maglalakad pa. Isa pang traffic light. Wala naman tao. Walang tao ko na lang talaga, guys. Kami na lang nasa kalsada. Alas dos na eh. May fire truck pa. Saan kayang may ano? Wala, ang dami. Ano yung meron? Ayun yung hotel natin, oh. Hindi pa tayo makakatawid. Wala, saan kaya yun? Doon sila, oo. Katakot, ang daming fire truck. Tapos may ambulansya din. Wala na talang tao, guys. Oh. Takbo na tayo. So, dito na tayo sa wakas. Wala na ring tao. Tao sa reception. So,
Kailangan na nating... Nakalak na siya, guys. Ayan. Oh my God. May nahulog akong ano. Ano to? Oops. Yung password pala to sa Wi-Fi. Wala nang tao. Ako na lang dito sa labas. Okay, guys. Okay, dito na ako. So, yun na yung vlog natin. Bukas na lang ulit, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night, guys. Good morning. Paradise, tell me who you see, 'cause I think